Samantala, top 2 most wanted sa Burgos, Pangasinan, Nasakote sa probinsya po ng Zambales. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado ang itinuturing na top 2 most wanted person sa Burgos, Pangasinan matapos matuntun sa isinagawang operasyon sa Barangay Buena Vista, Castillejos, Zambales. Ang akusado ay arestado sa kabila ng paglipat sa ibang probinsya dahil sa warrant para sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 na may inirekomendang piyansang 72,000 pesos. Sa tulong ng Castillejos Municipal Police Station at Provincial Intelligence Unit ng Zambales Police Provincial Office, naging maayos at matagumpay ang operasyon. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng kapulisan ng Burgos ang akusado para sa wastong dokumentasyon at kaukulang legal na disposisyon. Kasama rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM